Magandang araw, kumusta ulit sa inyo lahat? Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Babalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 16 hanggang 18, 2021. At ito po ang ating Tagalog version ng ating update. Bago tayo mag-umpisa sa ating GraphSat, gusto mo nating i-mention na kahapon po ay ang 30th anniversary ng eruption ng Mount Pinatubo na naganap po sa Central Luzon. At ito po ang satellite imagery noong June 15, 1991. At nakita niyo mayroon pong malaking kaulapan sa may gitnang Luzon. Yan po ang Mount Pinatubo. At ano po itong malaking ulap na ito? Ito po ay isang bagyo, okay? Nagkaroon po ng coincidence na habang pumutok yung Mount Pinatubo, dumadaan naman po itong bagyong ito na nag-stationary muna sa may Catanduanes at nagbaha po sa malaking area ng probinsya nito at gumalaw papuntang Central Luzon. Ito po ang typhoon na si Yunya. Yan pong international name. Ang local name niya po ay si Diding. So ito po ay dumaan ng Central Luzon at pagdaan niya po sa may Pampanga at Zambales area, itong bagyong ito ay biglang pumutok po ang Mount Pinatubo. Sabihin natin ko it's a coincidence, but we will never know. But yun po ang nagbigay po ng grabing destruction po sa gitnang Luzon. Lalo na po ang ashfall po niya ay ang ashes po ng ang volcanic material. So ang ashes nitong vulkan na ito ay pumasok po sa circulation nitong bagyong ito at kumalat po sa malaking bahagi po ng Pilipinas, lalo na po dito sa may Central Luzon at Southern Tagalog provinces. At ang Metro Manila, naalala ko pa noon, nasa second year college tayo sa UP Diliman, ay medyo dumilim po kagad ang bandang alas 4. Ang alas 4 ng hapon parang alas 6 o alas 7 na ng gabi. So, just imagine po ninyo yung ashfall na pumapatak po sa kamay nila noon. At medyo nagkaroon ng gray avenue po ang kalsada po ng UP Diliman. Naalala ko pa yun noon. So ito po ang pambihirang event na nangyari noong 1991 at marami sa mga kababayan natin ang namatayan at nasira ang kanilang buhay dahil po sa grabing damage po na binigay po nitong eruption ng Pinatubo at pagdaan rin ng bagyong si Yunya at nagbigay po ng loss of agricultural crops sa mga susunod na ilang taon. At so yan po ang kasaysayan ng isang bagyo at pagputok po ng Mount Pinatubo na nag-coincidence, nagsalubong sila dito sa may Central Luzon. At yun. Okay? At sa araw na ito, iba naman pong situation. Napakatahimik po ang Pinatubo at ang Luzon at ibang parte ng Pilipinas ay napakaganda po ng panahon. Nanatili po ang dry condition sa ating bansa at stable air masses except po dito po sa may area po ng kanluran bagi po ng Hilagang Luzon, dulong Hilagang Luzon, kasama po ang Batanes at Babuyong Cabo Islands. Patuloy po rin ang mahinang habagat. Nagbibigay po dyan ng mga isolated thunderstorms, isolated showers, lalo na sa hapon o gabi. Ngayon din po dito po sa Visayas at Mindanao, mapakita namin sa inyo yung zoom in satellite animation dahil po ay may mga thunderstorms pong nagaganap as of this time. At meron pa rin tayo ditong frontal system na magpe-persist po for the next 3 days. At wala pa rin tayong nakitang namumuong sama ng panahon sa Pacific. All clear po except po itong intertropical convergence zone at itong surface trough. At kung titingnan natin ang fast animation mula sa University of Wisconsin satellite page, and po, kita po natin ang pagbuo ng local thunderstorms sa may Visayas at Mindanao. At ito po yung galing sa windy.com, zoom in satellite animation. May mga thunderstorms ngayon na nagaganap sa ibang parte po ng Northern Luzon, Visayas at Mindanao. Dito sa Bicol ay dito lamang po sa may southern portions ng Sorsogon at Masbate, baka light showers lamang po sa area nila. Dahil ito po galing sa isang malakas na thunderstorm na nag-form sa may northwestern Samar at tuloy ng humina pagdating sa may Masbate, Ticao at southern Sorsogon. Okay, so itong magandang panahon dito sa Kabikulan ay magpe-persist pa rin for the next 3 days but inaasahan pa rin natin may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalo na sa hapon o gabi. Dahil panahon na natin na ng tag-ulan, nagkakaroon lang po tayo ng temporary pagbuti ng panahon.
dahil po sa napaka-normal po ang atmospheric air masses dito po sa may taas ng Bicolandia. At kung titingnan naman natin na yun, ang ating windy.com na rainfall accumulation susunod na 3 araw at nakikita natin ang lahat ng mga pag-ulan na inaasahan susunod na 3 araw hanggang Miyerkules ay patuloy pa rin dito sa may Kabisayaan at Mindanao. Magiging more frequent po sa may Negros at Panay. Ang ibang bahagi ng ating bansa ay katamtaman hanggang mababa po ang tsansa na magkakaroon ng mga thunderstorms except po sa mga mountainous areas ng Northern at Central Luzon at ibang portions po ng Kabikulan lalo na sa may eastern or southern portions may mga possible isolated thunderstorms na pwedeng maganap. At sa susunod na 3 araw, kung titingnan natin yung European model mula sa windy.com, bukas po, Webes, hanggang Biyernes ay halos hindi po nagbabago ang wind systems sa Pilipinas. Ang dulong hilagang Luzon, patuloy pa rin ang mahinang habagat, while ang ibang parte po ng ating bansa ay magiging variable o paiba-iba ang direksyon ng hangin mula sa Timog-Kanluran at Katimugan at pwede pa rin magkaroon ng mga thunderstorms dito po sa may bahagi po ng Mindanao at Visayas. Bago tayong paalam, ito ulit yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA. Sa susunod na 2 linggo ay napakatahimik pa rin po sa Pilipinas at sa Western Pacific. For week 1, valid po June 16, na yung araw na ito hanggang June 22, next Tuesday, ay nakita po natin na nasa 50% ang probability na below average po ang rainfall sa malaking bahagi po ng Pilipinas at Southeast Asia. Wala pa rin tayong nakikitang LPA na posibleng mag-form or tropical cyclone development for this week. Next week naman po ay patuloy pa rin po ang tahimik na condition sa ating Western Pacific, South China Sea, Philippine Sea, Southeast Asia, June 23 to June 29 with 50% po ng tsansa po magkaroon ng below average rainfall dito po sa ating bansa. So patuloy pa rin po ang mabuting panahon natin except nga yung southwesterly surface wind flow or mahinang habagat sa may dulong hilagang Luzon na inihikayat po ng mga frontal systems na mabubuo sa susunod na ilang araw. At most likely na yung July, baka magsilabasan na naman po ang mga tropical cyclones, mga habagat. So, observe na lang natin sa yung darating pong July. Let's hope na hindi po siya makaka-affecto sa ating bansa at maglihis lamang po kung may mga possible na mga potential na bagyo na mabuo na yung pong July. Since July and August po ang pinakamataas na frequency ng mga bagyo, mga average po yan, mga nasa 4 hanggang 6 ang posibleng mag-form. So, dyan muna po, nagtatapos ang ating update. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-follow o i-click ang ating notification bell para updated po tayo sa ating panahon at sa mga posibleng mamumuong sama ng panahon sa susunod na mga ilang linggo. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Be #WeatherVisor, #TyphoonVisor at maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel.